Bago pa man magsimula ang PBA Draft ay may mga players na nanagpa-practice at naimbitahan ng mga PBA Coaches. Ibig sabihin, umaasa sila na mga players na yan ang kanilang makukuha sa darating na PBA Draft. At sa mga pagpa-practice na yan ay magkakaroon nga sila ng chance na makita uh, kung sino ba yung mga babagay ha, na player sa kanilang sistema at makakatulong sa kanilang team. Pero dahil nga sa maraming players ang hindi umabot sa deadline ng pagpapasa ng kanilang mga dokumento or eligibility ay marami nga sa mga applicants ang hindi na eligible para makapaglaro sa darating na PBA. At dahil nga sa mga pangyayari niyan ay siguradong maiiba ang diskarte nito pong mga coaches sa pagpili ng mga rupi, uh, rather rookie draftee sa kanilang uh, mga team sa darating na PBA draft mga kabasketball. Kasi kung nakapag-practice ng isang player at naimbitahan ng mga coaches at mga PBA team, eh, tapos ay eh, nangyari ay hindi na sila qualified at nakapagpasa ng mga dokumento at hindi na sila makakasama this coming draft, eh, mapipilitan niya yung mga teams na humanap ng alternative at uh, best uh, player options na pwede nilang makuha dito po nga po sa darating na PBA draft. Ayan, na matatandaan niya na hanggang March 5 lamang yung itinakda ng PBA na deadline para makapagpasa ng mga documents or eligibility ang mga applicants sa PBA draft. At particular nga po yan doon sa mga Pil uh, foreigners na nag-apply para sa PBA. Well, ayon po kasi, di umano dito po sa PBA ruling. So, regardless po ng iyong bloodline, ha, at kung ikaw po ay ipinanganak overseas, ay kailangan, uh, rather, kailangan mo magpasa ng dokumento or uh, proof na ikaw talaga ay may dugong uh, Pinoy. Yan, ha, kailangan po magpasa ng eligibility uh, papers. At magpapatunay nga po yan, na yung isang uh, pill, ha, uh, foreign sa uh, umano, ay may dugong uh, Pilipino. Yan. Well, mga ka-basketball, ito nga po yung ilan sa mga nakuha natin ng mga players or rookie drafty na hindi na po makakasama this coming draft. At yan po ay kinumpirma din ng kanilang mga, kani -kanilang mga agents. Eh. Ayan, yung ilan nga po dyan, ito pong sila Brandon Ganuelas Roser. Yan, at nandyan din po itong si Jeremiah Gray, Tyrus Hill, at ito pong si Jason Brickman. Ayan, So nakakapanghinayang po yan. Ha? Uh, bad news po yan sa mga fans ni Jason Brickman na uh, hindi na po siya makakasama at eligible dito po this coming draft dahil hindi na po sila aabot ito po mga player na to sa pagpapasa ng dokumento para po sa darating na draft. At doon nga po sa mga matagal na pong nanonood ng basketball, yung po sa mga fans ng PBA talaga, ha? kung matatanda niyo po mga kaibigan, no? Uh, nangyari na din po yan eh, no, nung panoon nitong sila Asi ah, di ba? May mga players or feel uh, foreign na hindi na patunayan yung kanilang eligibility ng kanilang pagka-Pilipino. Uh, isa nga dyan, ito pong sila Sani Alvarado. Ayan, kung natatandaan nyo po nun si Sani Earl Alvarado ng Tanduay. Ayan ha, uh, isa pa po dyan si Al Segoba ng Pure sa uh, TJ Hotdogs. At ito pong si Rob Parker ng Santa Lucia Realtors. So pare-pareho po yung tatlo na yan na mga kabasketball na although nakapaglaro sila sa PBA pero uh, nang tumagal ay pinauwi rin po sila sapagkat uh, hindi po nila napatunahin yung kanilang uh, pagka-Pilipino. Ayan. At si Asi Taulaba, matatandaan po natin, dumaan din po sa ganyang proseso noon pero siya po ay uh, nakasama at naaprobahan. Kaya naman po nakapaglaro itong si Asi Taulaba. Well, samantala mga kaibigan, narito naman po yung mga listahan ng mga players na nakapagsabit na na kanilang mga papers or dokumento para sa darating na draft. Uh, Ilan nga po sa mga listahan na combined na po ito, ha, mga PILAMs and locals. Ayan po, uh, ito pong sila Andre Paras, Cherik Ahamisi, Alex Tacton, Lauren Brill, Lowie Brill, Taylor Brown, Dallas Serrano, Michael Simmons, Joshua Toralba, Mikey Williams, James Laput, Cedric Pelayo, Troy Reich, Frankie Johnson, Jamie Malonzo, Joshua Munson, David Morel, Seraj Elmejrab, Brian Enriquez, Jordan Heading at William Nabarro. Ayan, uh, mga kaibigan, yan po yung mga nakapagpasa na ng kanila pong mga papers. Pero sa aking opinion na mga kaibigan, ha, kahit nabawasan na nga yung mga Phil Forens ha, at iba pong mga player na hindi na po nag-qualify dito po sa draft, eh, marami pa rin mga quality players na pwedeng makuha this coming draft. Ayan. Kaya nga nasa isip ng mga maraming fans ngayon mga ka-basketball, eh sino nga ba kaya talagang tatanghaling first overall pick ngayong taon dito po sa PBA Draft? Yan, magandang uh, tanong po yan ha mga ha, kung sino po yung magiging uh, first overall pick ngayong taon. Well, sa mga opinion po ng ibang mga uh, basketball uh, fans at uh, aficionados, yung mga matunog na pangalan na nandyan, na naiisip nila na possible o posible na maging first overall pick. Uh, nandyan nga yung mga pangalan. Nitong sila Joshua Munson, si Jamie Malonzo, Ben Adamos, Troy Reich, uh, Frankie Johnson, at ito pong si Mikey Williams. Ayan. Dahil nga po yung mga ilang mga phil foreigners na target ng ibang mga PBA teams ay hindi na nga po sila nag-qualify but still uh, malalim pa rin po itong trap uh, at napakarami pong applicants uh, siguro sabi nga po natin eh at least hanggang sa third round ay meron pa rin nagda-draft ng na mga PBA teams Yan. well para sa akin po mga ka-basketball ha Uh, sa akin lamang pong opinion, uh, sa tingin ko, uh, dalawa po yung aking pick or choice na possible na maging uh, number one uh, or rather first overall pick ngayong taon. Ito nga si Joshua monson at itong si Jamie Malonzo. Yeah, ito po sa hindi po uh, masyadong pamilyar dito kay Joshua Monson. Marami na po siyang in, uh, experience dito po sa international. At marami na rin po siyang ang kagaya po ng alab Pilipinas. Naglaro na po siya dyan sa ABL, sa Westporta Dragons, uh, Dragon, sa Saigon Heat. Ayan, nakapaglaro, nakapag, rather nakapaglaro na rin po siya dyan. At yung uh, recently, dito nga po sa may Chokes uh, 3x3. Ayan, at natulungan niya po yung pong team uh, Philippines na mag-qualify para nga po dito sa darating na Olympics. 6'4 po yung height niya at 25 five uh, years old lamang po itong si Joshua Monson. At sinabi niya nga na Uh, wala sa kanya yun kung sino mang team uh, yung makakakuha sa kanya at gagawin niya lamang yung kanyang trabaho. Poldo, sinabi niya na nangihinayang nga siya dahil uh, doon nga po sa pagkakatrade trade dito po kay CJ Perez dito sa SMB. Dahil uh, plano niya nga, nabanggit niya na parang gustong gumawa ng trio nitong si Joshua Munson kasama si CJ Perez at itong si... Uh, Roosevelt Adams dito nga po sa Terra Firma Jeep dahil uh, sa kanya pong tanja uh, tantya o oh, hula man lang no na mga basketball na possible na ito pong Terra Firma Jeep yung pong kukuha sa kanya o magdadrop sa kanya pero uh, aabangan po natin yan uh, titignan po natin kung siya yung kukunin nito pong Terra Firma Jeep na sila po yung first uh, pick dito nga po sa darating na drop. Uh, although meron pa rin po mga Phil uh, foreigns na natira at na nag-qualify para po dito sa draw at nakapagpasa ng kanilang dokumento. Ayan nga po nasa listahan, ito pong sila Frankie Johnson, Mikey Williams, uh, Jordan Heading, Ayan, yan pong ilan sa mga Phil foreigns at marami pa pong iba na nasa listahan. At karamihan nga po sa mga Phil uh, foreigns na yun eh, ay meron na po silang mga experience sa uh, international mga at meron din po silang experience uh, sa college sa uh, NCAA or US NCAA basketball. Ayan. So, hindi po biro yan na mga kabasketball, yung experience nila international. At aabangan nga po natin yan, yung pong pagpasok ng mga bagong uh, rookie. Uh, this coming draft dito po sa PBA at sigurado eh uh, yung pong kanilang impact na maibibigay dito po sa PBA at sa kanilang mga team eh uh, makikita po natin uh, mga kaibigan o kung uh, magkakaroon po ng changes o pagbabago o at least uh, magiging balance ito pong uh, liga ng PBA sa pagpaso nga po ng mga players na yan. Yan, yeah, matatandaan po natin ha, ah, marami rin po mga trades na nangyari at yung mga iba-ibang team ay nagpapalakas na rin ah, mga kabasketball. At sa iyong palagay ah, mga kabasketball, so ano bang iyong opinion? So ano man po ang iyong question ah, at komento ay welcome na welcome po yan dito sa Super Chris TV. At syempre ah, wag mo na rin kalimutan mag-subscribe at i-like yung ating video para lagi kang updated uh, sa aking mga bagong video at salamat po sa laging pagsubaybay dito po sa Super Quest TV at stay safe lamang po tayo